Hello everyone, it's me again, Guchen. So for today, I'm going to give a review about a one-step hair dryer and styler. Ayan. So, ito po siya. It's color pink and of course, isi-check natin kung worth it ba siya. Okay. So, of course, we need a clip kasi hindi po siya lalat. So, magsta-start na po ako, mga my loves. So, like that. So, ako kasi, nag-use ako nito, hindi po siya, as in, yung everyday, hindi po. Every occasion lang po. Every time na may a-attend ako na mga important matter. Okay? Tapos, of course, dito, low lang po yung ginagamit ko. Kasi, ano lang, parang okay na ako sa low. Hindi ko gusto si high. Okay. So, let's start. This one, ayan po siya. Ayan. So, makikita niyo po. Alright. So, the-curve na po siya. So, ayan na po siya. As you can see. Alright. So, next. So, dadagdagan na naman natin siya. So, like this. Like this, like that. Importante talagang may clip ka kasi, ano. Pero pwede namang sabay-sabay. But for me, mas gusto ko to kasi mas maganito siya. Ganyan. So, kahit hindi siya hawakan, pwede siyang mag-roll ng sarili niya lang. Ayan. Pwede. Pwede. Alright. Ganyan. So, napakadali lang po niya. Ayan. Napakadali. Ayan. You can see. Wow. Ayan po. Alright. Ayan. Okay. And we're done. So, tingnan nyo naman. Wow. Diba? Wow. Madali lang po siya. Okay. So, itutuloy ko ha. Ayan. Ganyan lang po siya. So, kahit hindi mo pwede pa rin siya So, very smooth po siya. Ayan. So, here. Nadaanan natin. Kasi manipis na po yung hair ko. Ayan. Pinagpapawisan ako. Sandali. Ayan. So, ayan. Pwede na siyang lahapin. Ayan. Ayan. It's a life-changing hair dryer and styler po siya. Sobra. Ayan. You will love it if you're going to use this. Hindi nyo pa talaga pumunta ng salon. Ayan. As you can see, there we go. Wow. So, pwede dito din ko lang sa part, like that. So,
Ayan. Super okay. And we're done for this part of my hair. So we're going, I'm using the brush, okay? Ayan, so small. Ayan, wow na wow. Wow na wow. So, lipat tayo sa kabilang dulo. Ito na naman, of course, dito. Gaganyanin natin siya, mga my loves. Ganyan. So, ito na naman. So, iba siya, no? Ayun. So, ito, start the low, of course. Ganyan. Ganun sa best. Ayan. So, madali lang po siya. Kahit hindi niyo siya hawakan, okay lang yung ano niya, curve pa rin siya. Ayan ha, titignan nyo. Wow. Tak na tak. Wow. Ano ba? Sobrang ganda. Para makita nyo po siya. Ng close look. Ayan. Down, down, down. Ayan. So, we're done. Tingnan nyo naman. So, wow. Mga my loves. So, kukuha ulit ako dito. Ng ilang parte. Ganyan, ganyan lang muna, ha. So, ayan. Oh, so cool. Ayan, so cool. Super nice. Wow na wow. Tak na tak. Ayan. Ayan. So, turn off natin ulit. So, let's see. Finally, we're at the last part of the program. So, here. Hello. Ito, iwagan na natin siya. You can see. So, pwede mo nang lahatin. Buuin. Pwede na. Okay. And we're going down. Down, down, down. And we're going down the road. Ayan, okay siya. Okay, so, ayan na po siya. As you can see. Teka lang. Ano ito? Ayan. Ayan. Wow na wow, mga my loves. What I like about this one is,
Nagka-curve po talaga siya. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo din. Look. Oh. Wow. Ayan. So, we're done. So, ayan po. And then, of course, it's a life-changing talaga. Every time you do have your occasions, like birthdays, New Year, or church time, or even you go to the office, pwede mo siyang i-everyday, everyday. Okay, wait lang ha. Ang init. Oh, naka-on naman yung electric fan ko. Ayan. Ayan. So, ayan po siya. So, ito po siya is one-step hair dryer and styler. So, para sa ating mga kababaihan, this is very helpful. And then, even 10 minutes, pwede mo na siyang matapos. Especially pag short hair ka. Tapos, pag long hair, depende po sa pagkakaano mo. So, gagawin mo lang din, follow lang po ano yung ginawa ko kanina. Like, unti-unti, diba? Para mas madali. Oo. Tapos, pwede mo na rin lahatin. Okay lang din. Basta kaya mo naman. And then, what I like about this is, pinapamadali niya yung buhay ng kagaya natin may buhok. Ayan. So, very happy. And of course, worth it po siya. So, if you want to have it, ilalink ko na lang po below kung ano man yung, kung saan ako nag-order nito. Para naman hindi kayo maano kung fake ba yan or totoo ba yan. Kasi dito okay naman po siya, hindi po siya gaya ng iba na sobrang nag-iinit. Okay lang. Kayang-kaya. Ayan, wala. Wala po siyang So, very safety po siya. So, again, thank you for watching my channel and I hope may nai-share akong maganda for all the girls out there. Kaya, thank you. And, sa mga hindi po nag-subscribe, please subscribe. And, have a good day, everyone!